Ito na nga. Oo. Formal na po ang pagsasanib puwersa ng kampo ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos at Vice Presidential Aspirant Inday Sara Duterte matapos manawagan po ang mayora kagabi ng pagkakaisa na ang lahat. Okay? At suportahan ang kandidatura ng dating Senador Bongbong Marcos. Sa kanyang Facebook page po niya, ipinusuyan. Alamin po natin ang reaksyon naman ng kampo ni dating Senador Bongbong Marcos hinggil dyan sa pahayag ng kanyang katandem na ngayon na si Mayora Inday Sara Duterte. Nasa linya po ng aming telepono si Attorney Vic Rodriguez, ang legal counsel po ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Magandang umaga, Attorney Vic, sir. Hi, Erwin. Good morning. Good morning sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay sa inyong programa. Opo. Sir, ano po ang reaksyon? Mukhang happy ho yata ang kampo, lalo na si BBM, sa naging pahayag po ni Mayor Sara, Attorney Vic. Tama yan, Erwin. Unang-una, nagpapasalamat kami kay Mayor Inday Sara at tinanggap niya yung aming nominasyon at adoption bilang Vice Presidential Candidate ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Kami natutuwa at taos-puso nagpapasalamat kay Mayor Inday at sa kanyang partido, ang Lakas. Of course, kami naman humbled, kaya itong pagsasamang ito ng North and South, simula na ng mas matinding trabaho para mapagbugklod natin ang bansa, makapagtrabaho tayo based on our platform of unity. And malinaw nga sa amin, Erwin, na ang eleksyong parating, siguro ito yung pinakamahalagang eleksyon na dadaanan natin sa ating henerasyon sapagkat nasa gitna pa tayo ng pandemya. Kaya malinaw sa amin that this election is about the future of the Filipino people and the future of our country. Mukhang iisa lang rin ho yung tono ng kanyang pananalita ni Mayor Inday Sara dahil si BBM, we heard since last week pa and previously sa kanyang mga talumpati ang pagkakaisa, ika nga unity. Ganon din po ang nabanggit ng Mayor Sara. So ito na po ang kanilang magiging sigaw ng tambalan nila na unity towards ikang para umunlad, moving forward itong ating bayan, Attorney Vic? Tama yun, Erwin, because when we always speak of nation building, pero ang importanteng sahog pagkapag-uusapan natin ng seryosong nation building ay yung pagkakaisa ng bawat Pilipino. Regardless of political belief or political party, kinakailangan tayo magkaisa. We only have one country and we only have one future to speak of as a nation, as a race, as a Filipino. Okay. Sir, ito medyo meron hong katanungan, medyo tinatanong din tayo ng ilang mga supporters ni BBM dahil pag supporter ni BBM, supporter din po talaga ng Duterte, ika nga administration, pero narinig na ho natin na una ng sinabi ng Pangulo. Pero in this case, yung kanyang anak ay nandyan ho sa kampo ninyo. So, tuloy-tuloy pa rin naman po ang pagsuporta ng BBM, ni BBM sa mga adhikain at pananaw ng Duterte administration, Attorney Vic? Ay tuloy-tuloy, walang nagbago sa respeto at pagmamahal ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos kay Pangulong Duterte. At nagkataon lang na ganito ang naging setup, pero tuloy-tuloy yung aming suporta at pananalig sa liderato ni Pangulong Duterte. Walang nagbago, Erwin. Okay. Sir, na-plansya na po yan kasi the past few days, since Saturday, medyo talagang nawindang po lahat. Yung yung mga DDS, medyo naguluhan, naghati-hati. Pero finally, na-plansya po yan kagabi nang magsalita po ang Mayora Sara. Ngayon po, ang tanong nila ng mga supporters ngayon ninyo, ng BBM at ng Sara, sino ang mga senador ngayon ng tandem na yan? Meron na po ba? At kung meron na, kailan ilalabas po ang inyong lined up, Attorney Vic? We are now in the process of finalizing the list of our senatorial lineup, Erwin. At siyempre, hindi na lang mag-isa ngayon ang PFP, yung Partido Federal. We now have to sit down
with our coalition partner, yung Lakas, at kung sino naman yung nasa lineup nila ng senador. Nang sa ganun, makabuo kami na both sides ay properly represented dito sa senatorial lineup. But definitely, it's just a matter of time, mag-finalize na kami, may lalabas na namin yung listahan ng senador. Okay. Ito pong lineup ninyo, without telling me who they are, I'm sure, manggagaling sa iba't ibang partido, Attorney Vic? Oo, hindi may iwasan. But it's a formidable lineup that we have in the, it's essentially a moving list sapagkat marami pa ang gustong magpa-adapt, Erwin, sa totoo lang eh. So we really have to see with Lakas kung ano yung magiging common party stand namin dito sa senatorial lineup na aming binubuo. Alright. Sir, panghuli na lamang, may mga nakikita ko sa Facebook, sa social media, at mga tao ko na rin ay dahil nag-uusap po kami rito sa mga kapihan, sa mga barberya, ang laman ng topic ay itong joining together ng grupo ni BBM at saka ni Madam Sara Duterte. Ito raw yung pinag-uusapan sa mga kanto, sa mga palengke. Ano hong reaksyon nyo dyan? Ano hong feeling, sir, na kayo ang pinag-uusapan, yung tandem ni BBM at ni ISD, ni Inday Sara Duterte? Nagpapasalamat kami, kunin ko itong pagkakataong ito, Erwin, magpasalamat doon sa ating mga milyong-milyong sumusuporta at tumatangkilik dahil nga itong huling survey ng SWS, napakataas na naman ang percentage ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Subalit malinaw sa kanya ang kanyang marching order. Itong numerong ito, tingnan lamang natin na bilang dagdag inspirasyon, bilang dagdag motivasyon, pero wag tayo magiging kampante sapagkat 6 months to go pa ang halalan. So trabaho lang, keep our focused and trabahuin natin kagaya ng aming ginagawa nito nakalipas na buwan, higitan pa namin para lalong bumuti at makabuo ng mas malakas at matatag na alyansa sa national at local level. Alright, pahabol lamang, Attorney Vic. May mga kahapon nag-issue din ng statement ang BBM na yung patungkol po sa disqualification kasi may ugong-ugong na i-disqualify daw ang BBM pagdating ng oras, takdang panahon. Pero ang sabi nga ho ni BBM, kalukuhan yan dahil wala naman po talaga. Sinabi na po ng dalawang batikang mga abogado na wala talagang basis. Ano ho yung pakipaliwanag nga ulit dahil hindi masyado, may lumabas po sa ilang mga online news at radyo pero hindi talaga na-broadcast ho ito. Ano ho yun? Yung sinasabi ng inyong kampo na walang mangyayaring disqualification kay BBM, sir. Tama, Erwin, thank you. Wag ho kayong maniwala doon sa malisyosong balitang ipinakakalat ng ating mga katunggali na di umano ay ma-disqualify daw si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Wala pong disqualification. Yung petition po nun is a clear nuisance petition, isang basurang petition na hindi naman dapat talaga bigyang aksyon o halaga ng COMELEC sapagkat wala hong jurisdiction ang COMELEC na rebisahin, baguhin o i-annul at set aside ang desisyon ng Court of Appeals. At malinaw, wala hong tax evasion, wala hong conviction for tax evasion si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Huwag po tayong maniwala doon sa yellow political attacks and yellow political character assassination na sadyang ipinakakalat ng mga yellow wannabe political assassins. Tuloy po ang ating kampanya at lalo po tayo maging masigasig sa mga darating pang-araw, buwan at panahon. Maraming salamat, Attorney Vic Rodriguez, Legal Counsel ni Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga, Erwin. Mabuhay kayo at maraming salamat sa pagkakataon, as always. Thank you po. Good morning. Samantala bayan, cambio naman tayo. Siyempre, kung nakausap natin po yung grupo ni BBM, dito naman tayo sa grupo ni Madam Inday Sara Duterte o kung tawagin na ISD. Ito po yung kanyang number 1 supporter at kaibigan, si Attorney Bruce Rivera na aking kaibigan na rin at matagal na ho nating suki. Magandang umaga, Attorney Bruce, sir. Magandang umaga po, maing buntag, Sir Erwin. Mayong buntag, Attorney. Long time no hear, Attorney.
Okay. Opo. Attorney, diretsuhin ko na. Abay, ano ho ang pakiramdam ninyo na finally nagsalita na po ang inyong kaibigan, ang inyong iniidolo, ng inyong grupo, ng Run Sara Run, na nanawagan ng pagkakaisa ng lahat, and then pagsuporta po, nanawagan ng pagsuporta kay BBM. Expected po ba ng inyong grupo ito, ng mga supporters niya, Attorney Bruce Rivera? Una po sa lahat, Sir Erwin, ang aming pong grupo ay Team Maldita. Team Maldita. Ano po, kay Sara, kay Inday Sara po talaga 'yan. Okay. Kahit naman alam naman ng iba na nung October 29 nung nagkita sila sa Cebu, andun din ako. Kami yung nagkita ng breakfast at matagal ko na rin alam na meron silang usapan ni Bongbong. Initially nga magkabaliktad nga yung posisyon na parang feeling ko magkabaliktad yung posisyon. Dapat si Sara presidente, si BBM yung vice, pero nagkaiba. So ngayon, parang vindication na rin on my part kasi on the part of Team Maldita kasi talaga sinusuportahan namin si Sara at ang nung sinabi niya na suportaan si BBM at saka suportaan din ang administrasyon Duterte yung sa tatay niya. Syempre we heeded the call and sana nga ngayon wala na sanang away-away doon sa mga partido o mga tao na magkaiba yung kanilang presidential candidate, magkaiba yung kanilang bet for president. Sana ganon. Pero alam natin na nagsalita na rin si Inday Sara at sinabi niya talaga na ang katandem niya ay si BBM. Ayun po. Alright. Attorney Bruce, hindi ba kayo nahihirapan ngayon? I'm sure meron kang mga kaibigan na mga lahat naman tayo, lalo na yung mga DDS, isa lang naman yan nung tumakbo ang Pangulo. Pero na tingin ng ilan, nagkahati-hati because of this, na ang ISD ay nandyan kay BBM, tapos si Presidente naman is rooting for Bongo, yung presidential kanyang long time na assistant. Paano ho ito ngayon, sir? I'm sure may mga nababasa ko sa mga post mo dahil isa ako sa mga follower mo na may kaaway ka ng mga DDS din. What's going on here, Attorney Bruce? What I'm trying to say is that hindi naman tayo kulto, hindi naman kami kulto na lahat na lang pagkaisa kami. Alam natin magkakaiba talaga. May time na magkakaiba talaga yung posisyon ng mga tao. Different changes, different interests, magkaiba yung pili ng tao, magkaiba yung timpla. So normal lang sa atin ang pinapakiusap ko lang sa grupo na walang canceling out. Wala tayong hindi tayo magsiraan kasi magkaalyado pa rin tayo, mga Pilipino pa rin tayo. Isa pa rin pinaniniwala natin. Change. Gusto natin ng pagbabago. So, kung sino man sino man ang supporter ni BBM, sino man ang supporter ni Senator Bongo, supporter ni President Duterte, wag natin kalimutan na naihalal si President Duterte dahil dun sa mga supporters na yon, tayo ang DDS. So, dapat isipin nila yon at hindi pwedeng mahalal si President Duterte pag walang BBM supporters, walang Inday Sara support, walang President Duterte supporters, at siguro walang Bongo supporters. Okay. Malamang ganun din talaga ang mangyari. So magrespetuan at talagang wag mag-away in a way na nagka-cancel out kasi hindi tama 'yon. Sir, panghuli na lamang, did it ever occur to you o sa mga kakilala mo na mga DDS na nalungkot sila, nawindang sila, especially nung Sabado na mag-file na si BBM ng Senator Bongo na pagkapangulo at pagkatapos si Mayor Sara Vice President at inadapt ni BBM, nagkaroon ba ng nawala siya. Oo. Attorney Bruce. Oo naman. Expected 'yon, pero ang maganda kasi dito parang ako kasi matagal ko nang medyo alam na may ganitong mangyayari pero yung iba kasi na nabigla, hindi nila alam paano gagawin, pero siguro kailangan lang talaga nilang magmatsyag. Empowerment ang gusto ng Team Maldita, an empowered electorate na dapat tignan nila ang issue, tignan nila kung ano nangyari, wag silang tanggap to ano sasabihin kasi hindi nga talaga tayo kulto. So mag-isip ng mabuti. Normal, maganda. Exercise in choice. Kaya nga sabi ni Inday Sara, 'di ba, destiny and free will. Yun talaga ang importante. Attorney Bruce Rivera, Team Maldita, maraming salamat. Magandang umaga po.
Magandang umaga, Sir Erwin. Maing buntag sa tanang mga Pilipino. Thank Team you Maldita po. for the win. Thank you po. Thank you. Nasa linya rin po si Professor Dindo Manhit, ang political analyst. Magandang umaga po, Professor Dindo, sir. Magandang umaga, Erwin. With what ISD or Mayor Inday Sara Duterte said last night na suportahan ang pagkakaisa, suportahan si BBM, ito na ba ang nagsiselyo ng kanilang tandem, Professor Dindo? Napaka-klaro naman yung posisyon ni Mayor Sara na siya ay suporta kay PBM para isa silang tandem. Ang basa ko dyan, gagalaw, iikot, aabot at makakarating sa iba't ibang botante having that tandem. Of course, alam natin may confusion with the filing of candidacy ni Senator Bongo. So how do you overcome that confusion sa mga followers na they share? Kasi tingnan natin yung datos, Erwin, di ba? Tumiting kami sa survey, makamaghatian ng boto. Hindi maganda yan. Tapos isa pa, paano ho kaya ma-address sa inyong tingin, ma-address ng kampo ni BBM at Inday Sara dahil ang Pangulong Duterte ang iniendorso ay ang kanyang long-time ally at assistant na si Senador Bongo. Paano ho ito talagang mahahati ngayon yung yung puwersa ng DDS, Professor Dindo? What will Yes. BBM Inday Sara should do? Ang pinakamaganda, sana hindi pa huli, talaga magkaroon ng pagkakataon makapag-usap at magsabi, magsani puwersa na lamang, and kundi man kasi nasa batas naman ng ating election laws, di ba, na pwede ko naman talaga mag-step down, no? Ma-encourage na wag nang ipagpatuloy ang kampanya ni Senator Bongo at magsama-sama na lang para klaro, para makita rin ng mga botante sino ba talaga ang sinusuporta ng Pangulo na alam naman nating minamahal ng nakararami nating mga botante. Right. Sir, panghuli na lamang talaga. Panghuli na lamang talaga. Ngayon po sa nangyari kagabi sa announcement ni ISD, ito na ba po ang tandem na to beat? Yan ang nakikita kong tandem to beat, Erwin. No? Kaya nga dapat wag mabawasan o makabawas pa ang si Senator Bongo sa kanila. Professor Dindo Manhit, maraming salamat po. Magandang umaga, mabuhay po kayo. Sige, salamat din.